need you. Hi! Good morning Philippines and hello world! So, karon again, nababalik pa ako. I am Gang Ayang and this is Gang Cuisine. So, panibagong content na po ang gagawin ko, which is my last content po, it's about fish. So, yung gagawin ko ngayon, it's about pork. So, gagawa po tayo ng pork adobo, pero special po. Ano po ang gagawin ko? So, let's see. So, this is what how I cut my pork adobo. Ganito po yung pagka-cut ko ng pork adobo. So, iniiba ko po ay yung taba po at saka po yung ano po. Sinisiparate ko po yung unod at saka yung ganito, sinisiparate ko po dito sa taba. Kasi pag niluluto ko po siya, inuuna ko po ito. Hinigisa ko muna to para po makagawa po tayo ng sarili pong oil po talaga niya. So ayun mga kamandings, meron na tayong pork. Ready na po siya to cook po. At ito po is gigisahin ko pa po ito para po maglabas po siya ng sarili po niyang mantika. So, let's go! Habang ginigisa ko pa ang taba, so gagawa muna tayo ng sauce. Iba kasi ako mag-adobo, gagawa ako ng sarili kong sauce for adobo. At ano po yung sekreto ko ng paggawa ko ng sauce? Ito. Of course, importante ito. Napaka-importante at saka nito. Itong garlic. Meron akong garlic. Ito na lang yung naiwan. So, garlic at saka itong pamintang durog. This is all-purpose banana ketchup. So, matamis po siya. So, yung sekreto ko po sa paggawa ko ng pork adobo is, of course, itong marinated barbecue. Ito pong marinated barbecue. Ito po yung sekreto ko po sa paggawa ko ng adobo. Bakit kamo is po siya? Marinade barbecue, pang barbecue marinade. Kasi ang barbecue marinade po is meron po siya mga panglasa po na kakaiba po. So, yung gagawin ko po is ito po yung gagamitin ko pang mix. Ito po yung gagamitin ko pang lasa. Yung iba kasi is gumagamit tayo ng vinegar, ng soy sauce. So, hindi na po gumamit nun. Kasi pag gagamit na po tayo noon is, of course, maglalagay pa po tayo ng MSG or yung pangpalasa na magic sarap po. So, hindi pa ako gumagamit ng ganoon. Kasi pag gumagamit pa ako ng ganoon, yung lasa po ng adobo is palagi po ganoon. Palagi pong magkasama po. Palagi pong magkapareho po. Kahit saan ka po kumakain. Yung lasa po ng pork adobo is magkapareho. Masarap pero magkapareho yung lasa. So, yung mangyari po ngayon is magkaiba po yung lasa po ng adobo. Ito po yung tinatawag ko na ito po yung sekreto. So, maliban po sa sekreto na yan, of course, bumili din po ako ng Thai fish sauce. Maganda po din kasi siya kasi po ito po yung nagbibigay po ng nagbibigay po ng bango, nagbibigay po ng kumbaga hindi po siya yung langsa po ng karne. Ito po yung parang
nagbabago po yung lasa. Balansi po. Ito po yung nagbibigay ng balansi po ng lasa po ng adobo. So, this is, kahit saan din po ito, kahit ano po ang kagamitan nito. Supposedly, ginagawa ko dito sa sa mga pang-marinade. Oo. At saka, gumagawa din ako ng ng yung tinatawag natin na chicken pastel. Oo. Gagawa ako ng chicken pastel son. So, ito po yung sekreto ko din. Instead po na MSG, magic sarap, ito po, kasi po, napaka-balansi po. So, yung gagawin nyo po is dapat kailangan marunong kayo marunong kayo mag-a-adjust, marunong po kayo mag-estimate po kung ilan po yung ilalagay nyo. Kasi pag sobrahan din po, aalat po din, makakaiba po nila. So,